Hello, Israel! Hello, world! Eto na naman tayo. Shalom Israel! Hello world! Na naman tayo sa bagong video. Yung mantika? Ito din. Ito ba? Ang sangkot lang ni Jer, nakatutok lang di camera. Nakalive na ta? Good morning! Anak nag-live. Good morning. Ay! Interview na kung karoon manutis ako. Siya yung number one nga like. Naka-like ba ha? Yung kom. Uy, siya para comment na pa, di ba? Sige, So please subscribe to Hello World! Hello, Israel! Hello, world! Eto na naman tayo. Shalom Israel! Hello world! Ito na naman tayo sa bagong video. Shalom Israel! Hello world! Apay nakaroon ka ding nagsapa? Ang gawin din ako yun. Jai? Igisak mo mga sakboy ko pa rin siya. Hindi yan ka makaroon na nun. Umara ka, mawali na yun. Uy, nandama po yun lang talang, di cake ko gawin. Turayan ka. Shalom, world! Bulog ng flat. Ito ang utol ko, isang may cake na yan. Isang mahabang buhok, isang maiksing buhok. Isang maiksing buhok. The opposite. Face off, face off. Mas matangos ng langgong ko. Pag nahulog yung sunglass mo, pagkuhan. Robert sunglass ka. Basta ikaw mo lang yung hindi ko nila. Lisa mo lang sa buyas ko. Kaya Tao sa iyo mo, nahulog. mas matangos ng langgong ko. Nahulog yung sunglass mo, pagkuhan. Robert sunglass ka. Basta ikaw mo lang yung hindi ko nila. Lisa mo lang sa buyas ko. Kaya Tao sa iyo mo, nahulog. Nung di ba bagay natin pera ito eh? Ano na ito eh? Una naman itong uy, sukat ko, nibagot ko ito yung talong na pagpudaw ko ito. Bastos mo datang asawa nga.